Ayun, maray na hapon po sa Gabosan, welcome back. Ngunya na hapon po, yun na po si pinaka-exciting part sa discussion po. So may I call on Miss... Miss Leonie Timbal. Yan. Hello po, good afternoon po. Lahat naman po nakakain ng lunch. Ayan, so dapat may energy tayo ngayong hapon. Kasi kung kanina, nag-hands-on tayo dun sa mga pagmamap, mas exciting ngayong hapon kasi dun na tayo mag-focus sa mga kanya-kanya nyo pong barangay. So bago po tayo pumunta dun sa activity, may explain ko lang po kung paano po ba nabuo yung mga mapa na tinitingnan natin kanina. So si NOAA po ay binubuo siya ng 4 na components. Si planning component, so si planning po yung gumagawa ng mga plano, development plans. And si hazard assessment team, sila naman po yung nagmo-model ng mga storm surge, landslide, at other volcanic hazards. And si WebGIS, sila naman po yung mga naglalagay ng mga assessment na yon sa website, yung ginamit natin kanina, para po mas makita siya at mas maintindihan ng mga tao. And then lastly, ito po si flood modeling component. So dito po ako nakabilong. So kami naman po yung nagmo-model ng mga baha po dito sa Pilipinas. So, i-explain ko lang po kung... Ayan. Si flood modeling po ay meron po kaming 4 na models, pero mag-focus lang po tayo dun sa pinaka-simple na model, which is si hazard modeling. So si hazard modeling po, ito po yung models na nagpapakita kung gaano po ba kalaki yung sakop ng baha. And aside from that, pinapakita rin po dito kung gaano po kalalim yung baha. So ito po usually yung mga nakikita natin sa mga mapa na pinoprovide ni government. Pero the usual na difference niya sa NOAA maps is aside from the hazard levels, itong may mga kulay, yung mapa po ni NOAA, meron po tayong mga puti. Ito po yung tinatawag nating safe areas. So ito po yung mga lugar na hindi po dinadaanan ni baha. So as mga chairman ng DRRM, usually tayo po yung pinaka-hands-on ba dun sa ating mga barangay. So ito pong mga area na to, ito yung importante sa atin. Kasi dito po natin ilalagay yung mga possible evacuation centers, o kaya kung yung mga private houses na nandito sa safe areas na to, dito tayo makikiusap na makikilipat yung mga tao. So, paano ba siya ginagawa? Si flood modeling component, yung mga hazard maps po namin, hindi po namin siya gawa-gawa lang. So, may mga ginagamit tayong parameters, ito po sila po yung nagdidikta kung gaano po ba magiging kalakas yung ating pagbaha at kung gaano ba siya katagal uhupa. If ever po pala na medyo mabilis yung discussion, pwede nyo pong itaas yung kamay nyo. Yan. Pwede po kayong magtanong sa akin. Ayan. So, si flood parameters, ang ginagamit namin dito, of course, si rainfall, si elevation, si infiltration parameters, at other values. So, iisa-isahin po natin sila. Sabi nga ni Sir Mahar kahapon, hindi daw magkakabaha, or mas malaki yung chance na magkabaha pag may ulan. Tama po ba? May mga cases na bumabaha na walang ulan. So ito yung mga lugar na malapit sa dagat. Pag halimbawa malakas yung alon. So may possibility na bumaha. Pero sa mga lugar na malalayo sa dagat o kaya sa bodies of water, the only possibility na bumaha siya is pag malakas yung ulan. Tama po ba? Ayan. So si FMC po, gumagamit po kami ng 24-hour accumulated rainfall. So meaning po niyan, tinitingnan natin mula sa pagbuo or ang tawag nito, yung pag-develop ng baha up to kung paano siya huhupa. So tinitingnan natin kung gaano ba kabilis yung pag-ipon ng mga ulan sa mga river natin, kung paano ba gaano siya kabilis humupa papunta sa mga drainage natin. Next one naman po is infiltration parameters. So dito naman po, so kanina tiningnan natin yung factors na may relate sa tubig. So si soil characteristics naman po, tinitingnan natin kung gaano kabilis sumipsip yung tubig sa lupa.
So for the cases na buhangin, mas mabilis sumipsip yung tubig kaysa sa soil na clay. So kung yung lupa natin sa barangay, medyo clay, medyo nahihirapan pong humupa yung tubig. Mas mabagal siya. When you compare it sa land na mas porous yung lupa, so mas may mga spaces pa kasi siyang mapupuntahan sa ilalim. So tinitingnan po natin siya. At itong mga data sets po na to ay hindi rin siya gawa-gawa. So binibigay po siya ni DA, ni Department of Agriculture, so meron silang Bureau of Soils and Water Management. So sila po yung nagka-classify ng mga soil characteristics natin sa buong Pilipinas. Next one naman po is the elevation parameter. Kanina, kung nakinig tayo, nasabi ni Sir Mahar na yung baha na from Mabolo is different sa baha na galing sa area na malapit sa Isarog. Kasi yung area na galing sa yung baha na galing sa Mount Isarog, galing siya dun sa mataas na elevation. So meaning, pag bumabaha, pag dumadalo yung tubig, mabilis yung ragasa niya. That's why tinitingnan natin yung difference sa elevation. Tama po ba na ang natural flow ng tubig ay laging mula sa taas, papunta sa baba? Or nakakita na ba kayo ng daloy ng tubig na mula sa baba, papuntang taas, na hindi gumagamit ng pump? Meron ba? So ayun, lagi pong yung tubig, lagi siyang dadaloy mula sa taas, papunta sa baba. And lastly, aside from the rain and then yung soil characteristics, tinitingnan din po natin yung land cover data sets. So si land cover naman po, ang tinitingnan natin dito, kung kanina si infiltration, kung gaano kabilis mag-sip yung tubig vertically, pailalim. Ito naman si land cover, tinasabi niya sa atin kung paano mag-flow yung tubig horizontally. So, yung flow ng tubig, pag nasa konkreto siya, mas mabilis, di ba? Pero, pag yung tubig, nandun siya sa, sabihin nating, mga pastulan ng mga kalabaw, medyo may mga harang-harang pa kasi siya. So, medyo may pang-stop pa ng tubig. That's why, ito po yung mga parameters na tinitingnan natin. Kasi aside from, ito yung parameters na didikta kung gaano karami yung tubig o yung baha, ito rin po yung mga parameters na nagdidikta sa atin kung paano dadalo yung tubig at kung gaano kabilis. So, sabi kanina, yung mga models, ito po yung ginagawa namin. So, kami naiintindihan namin kung paano siya dadaloy. Pero paano ba siya mas maiintindihan ng mga ordinaryong mamamayan ng Pilipinas? Ganyan. So, si hazard maps natin ay merong 3 categories. So, kanina, di ba nakita natin na yung mapa natin ay, ayan, kulay blue siya, pero may iba-ibang shades ng blue. May blue na sobrang itim, may blue na medyo light blue, at yung blue na medyo maputing blue. Nakikita po ba yung difference? Mas darker dito, tapos iba po yung shade na ito sa shade na ito. So si dark blue po, ito po yung high hazard level. So kung may categorization ng hazard, ito yung pinakamataas. And then si medium, mas mababa siya ng konti dito sa high. And si low naman po, yung pinakamababang hazard level. And then yung kanina, yung ine-emphasize ko po, yung mga areas na walang kulay, which we call the safe areas. So aside from the color coding, may hula po ba kayo kung sino ito? Si Manny Pacquiao. Kasi parang si Pilipino, lahat tayo may idea kung sino si Manny Pacquiao. So ito po yung ginawa naming basis ng height ng flood. So si Manny Pacquiao, sabi sa kanya, ang height daw ni Manny Pacquiao ay 5'6". So sa ordinary people na may height na 5'6", si low hazard level ay may maximum height na 0.5 meters o hanggang tuhod. Si medium naman po, mula tuhod hanggang tenga ni Manny Pacquiao. Pero kung si tao ay 7 feet, syempre hindi yung, iba naman yung hanggang bewang lang ng 7 feet yung baha. That's why si Manny Pacquiao yung ginamit natin. Kasi ito daw yung standard height ng Pinoy na lalaki, 5'6". Ayan. Tapos si high hazard level,
Ito po yung mga baha na mula tenga pataas. Ayan. So bakit kailangan nating i-categorize yung hazard into high, medium, and low? Siyempre, pag mas mababa yung hazard level mo, mas uunahin mo yung mga lugar o yung mga tao na nandun sa may critical sa high. Kasi itong si low, kaya pa naman itong ilakad kaya pa ata itong bangka. Pero si high, pag lumagpas na ng 2 meters, lagpas tao na to. So kung hindi ka marunong lumangoy, medyo delikado na tayo. That's why kailangan natin siya i-categorize. May questions? Wala pa? Ayan. So ngayon, since yung topic natin is about the exposure, when we say exposure, ito po yung gaano ba kalaki yung extent. Ano ba yung land area na affected ng flood? So kinumpute po namin siya. Si Naga City, meron siyang 34% ng land area na possible na makover ng flood during a 100-year event o yung event na gaya ni Christine. And then makikita po natin dito, ito po yung top 3. Top 3 sana magandang pakinggan, pero top 3 kasi ito sa, sa hazard, so medyo sad. Si Mabolo po, ayan. Kung makikita niyo yung mapa ni Mabolo, buong barangay kulay blue. Kasi meron siyang 88.4% na high exposure to hazard. Sabi nga ni Sir kahapon, si Mabolo daw ay nasa baba ng tulay. Tama ba? I mean, mas mababa siya sa tulay, sa daanan ng sasakyan. Ayun. So meaning, yung isa sa pinaka nagko-contribute kung bakit marami yung baha sa kanila, yung low elevation. Si low elevation and then, tama po ba? Malapit kayo sa Bicol River Basin? Ayun. So, si natural na flow ng tubig, dadaan talaga sa barangay nila. So, titingnan naman din natin si Barangay Sabang. Si Sabang ay mas less exposed sa tubig when you compare it kay Mabolo, pero pag titingnan nyo, malaki pa rin. 31.7% high hazard. And then 56.2% yung medium hazard. The same as si Barangay Igualidad Interior. So makikita natin na halos karamihan sa mga lugar dito sa Naga City is truly na prone po talaga tayo or susceptible tayo sa flood hazards. Magpapakita po ako ng mga sample maps. Ito, bibigyan din kayo ng copies mamaya kasi dito tayo maglalagay ng activity. Yan. So makikita nyo ulit mamaya, kailangan lang natin i-emphasize na ito yung kailangan nating tingnan. Si hazard level. So, si high, si medium, at si low. And then, si white spaces. Sa tingin nyo ba, dito sa Abella, tama ba? Safe space tong gitna na to? Tama ba? May area na safe space? May area. Sino ba taga-Abella dito pala? Ayan, tama po ba? Meron pa namang lugar sa inyo na hindi binabaha? Ayan. So mamaya, yan yung titingnan natin kung tama ba yung results nitong mga mapa na to. Ipa-flash ko lang siyang mabilis ha, kasi 27 to. Ayan, so makikita niyo siya. Dito medyo matataas yung tubig kasi. Anong river to? Naga River. Malapit siya sa daluyan ng natural na tubig. Sabi nga ni Sir, kahit sabihin natin na sa atin yung lupa, pero pag si tubig nagsabi na, dito ako dadaan, hindi siya papipigil. Ayan. So mamaya magpapa-activity si WebGIS gamit itong mga mapa na yun. Ito, si Igualidad Interior, yung sinasabi ko kanina na halos blue. Sino po si taga-Igualidad po dito? Wala, sad. Ayun pala. Tama po ba? Na ganito yung flooding sa inyong lugar? Ganito? Mas flooded dito sa areas na to. Ayun, so mamaya i-validate natin bakit may safe spaces dito. So possible na nabago yung topography based dito sa mapa na to. Ngayon, mas bumaba siya. That's why binabaha na sila ngayon. Ayan. Ito, yung tunay na winner, aquarium. Tama ba, sir? Halos buong barangay po ninyo is binabaha.
Tama ba? Si Mabolo ba yung... Tama ba? So, saan po yung ano nyo, evacuation center? Outside Mabolo. Ah, so mga third floor, second floor. Oh, okay. Yan. Dito, si Barangay Pangkuason, Panikwason, tama ba? Sino taga dito? Wala. Hala, sayang, hindi nila nakita, may mapa na sila eh. Sabi nila, di ba nga, sabi ni Sir, kahit walang malapit na malaking river, pero since malapit sila sa Isarog, yung tubig ni Isarog, pag bumaba, may dadaanan at may dadaanan pa din. That's why meron pa rin po silang hazard dyan. O si Sabang, ganun din. Ano po ba tong area na to? Sinong taga-barangay Sabang? Ah, LCC. So si LCC hindi binabaha. Tama ba? Oh, kasi mas mataas. Si Christine ay 700 nga, sabi ni Sir. Mas mataas yung rainfall. Ayan, so mamaya, bibigyan po kayo ng copies nito. Tapos, bago umalis si Sir Mahar kanina, nagbilin siya, sabi niya, panoorin niyo daw po itong mga videos. Alam niyo po ba, siya personally yung gumawa nito. Para lang ma-explain niya yung kung paano nag-flow yung tubig para mas maunawaan natin. So, papanoorin natin siya. Ayan. Ready na po ba kayo? Ayan. Ay, bago ko pala i-play, may questions. Tanong, kahit ano. Wala? Walang questions? Di kayo na-excite sa mapa? Yes po. Yung kanina po, di ba, nag-explain po ako ng parameters. So, C, yung area, bukod dun sa location niya po. Ay, yung question pala ni Sir, ano daw yung basis para masabi na flood-prone area? So, kanina nag-explain po ako ng parameters. So, tinignan natin si elevation. So, yung una, tinignan natin gaano ba kababa yung area. May malapit po bang bodies of water doon? That's why si Mabolo at yung mga other areas, papakita ko ulit yung map. Yung other areas na malapit dito sa Bicol River Basin at sa Yabo River ay medyo mas mataas yung hazard nila at mas malaki yung extent. When you compare it to those barangays na malapit dun, na medyo malayo sa Bicol River Basin. This one. So ito, bahain sila kasi bukod sa mababa yung elevation, malapit sila sa bodies of water. Dito naman po, nasabi natin silang flood-prone area sila kasi yung tubig na galing sa taas, daanan pa rin sila. So may mga maliliit na stream po dyan. And then possible din na yung mga areas dito, yun, di ba sabi niyo po kanina hindi talaga siya binabaha, pero ngayon mas mataas kasi possible na yung dating land cover niya, grass, puno, ngayon konkreto na. So yung tubig, mas mabilis na dumadaloy. Ganun po siya tinitingnan. Other questions? Nasagot po ba yung tanong po? Pero follow-up question lang, ma'am. Kasi doon sa map, under Barangay Igualdad, ever since yung left side ng Felix Plazo Street, which is Camates Street. Tingnan natin. Igualdad na po. Apo. Sige po, ano po? Iyon po, yung parang safe area. Ito po. Apo. Siya talaga yung flood-prone areas namin ever since. So medyo na-confuse lang po tayo kung bakit siya naging safe zone. Parang naging safe area siya. Sige po. More than dito sa mas malapit at gitna ng market, which is yung may barangay hall namin ay yung hindi masyado binabaha. Diyan sa po may ito? gitna po siya, yung color blue. Ito. Ay, hindi po. Diyan sa may gitna, which yung color blue po. Ito. Hindi po. Sa may gitna po, ma'am. Gitna po. Apo. Dito. Yes. Okay. Yan po yung barangay hall namin. So, kaya natanong ko po if ano yung naging basis kasi baka nagmamatter po if kung kailan po nagawa yung Yun. study. Actually, tama din po si Sir. Nagmamatter din po kung kailan po ba ito minodel. So, itong mga datasets na to, yung rainfall datasets namin ay kinuha pa ng 2010. Kasi si Bicol River Basin ay isa siya sa pioneer
na lugar sa Pilipinas nung mga minomodel itong mga flood hazards na to. That's why yung mga datasets na ginamit dito is way back 2010 pa. That's why din po nagkakandak tayo ng validation. That's why yun po yung gagawin natin mamaya. So, i-validate natin to. Tatanungin kayo, tama po ba na dito sa area na to ay binabaha? Opo. So, yung mga datasets natin, si rainfall ay 2010, si land cover ay 2015 pa. So, makikita nyo po doon yung difference ng mga development. So, for example, during 2015, dito sa area na to, hindi pa masyadong develop. So, iba po yung flow ng tubig dyan. That's why po tayo nagkakandak ng validation. Ayan. Yun po yung activity natin actually mamaya, pag-validate nitong mga mapa na to. So, advance si Sir mag-isip. Ganun siya. Progressive siya mag-isip. Gusto niya tama yung pinapakita natin. And that's a good characteristic of a leader. Palakpakan po natin si Sir. Thank you po. Last na lang Ay, po. go, sure. Kasi baka during 2010, wala pa kaming mga storm drainages. So yung part na color blue is may dalawang storm drainage na siya. Siguro kaya ngayon hindi na siya masyadong bahain. Pero yung area na yun po, siguro yun yung pagtatrabahuhan namin ngayon to correct, not to correct, para ma-consider po ninyo na yun talaga yung mga flood-prone areas po namin. So, kung ano po yung maging result ng workshop po ba after nito? Iba-validate po namin itong mga flood maps po na to. I-update po namin siya. So, possible na kung ano yung ibigay namin na assessment from our area, kukunin ninyo yung data and i-verify ninyo. Thank you. And ito po pala, itong mga models na to ay hindi nag-incorporate na mga man-made na intervention. So, itong mga models na to ay hindi niya tinitingnan kung may drainage ba sa area o wala. Ayan. So, ibang models pa po yun. So, that's why ito po ay si 2D lang, extent lang at depth, na hindi pa incorporated yung drainage systems. Kasi po, si NOAA, wala po kaming datasets ng drainage. Opo. Actually, we had a project with Quezon City na minapa po namin. Ito po yung si Quezon City Drainage Master Plan. I think nalagay siya sa news nung nakaraan. Tapos, ang ginawa namin para ma-incorporate, mas maging tawag ito, accurate yung mga mapa nila. Pina-incorporate po nila yung kanilang mga drainage systems. So, aside from drainage systems, pinamapa din po nila yung mga detention basin. That's why po yung maps nila is mas accurate. Opo. Yan. Thank you so much po. Other questions? Wala? Yes po, sir. May ko-correct lang akong konti para maisama nyo na dun sa validation nyo. Meron tayong konting discrepancies pagdating sa boundaries. No? So, kung titingnan nyo yung mga shape file natin sa barangay, iba din yung shape file na ginagamit namin dito. So, para maayos natin, coordinate tayo sa CPDO ng Naga. Ano? Hello. Ayun. Ito pong si mga mapa at sa mga shape files na ginamit namin for the administrative boundaries ay galing po kay PSA 2015. So, kung ano po yung updated sa kanila, yun po yung nagamit namin dito sa mga maps na to. Since wala po kaming local copies ng mga mapa ninyo. So, if ever po na gusto nyo pong ipa-update, ito pong mga barangay maps na to, you can coordinate with us po para makahingi kami ng copies ng shape files po. Yes po. Hindi accurate yung ano natin, yung boundaries natin, magkakaroon tayo ng problema sa response. Di ba? Hindi na namin jurisdiction yan, doon din sa kabilang barangay. So, doon tayo magkakaproblema. Ang pinakamalaking problema dito, yung relief operation. Di ba? So, kaya kailangan medyo magtugma yung mapa nyo sa mapa namin para accurate. Diba? Kasi pag hindi siya tugma, magkakaroon ng confusion sa barangay level. Ayun po. So, if CCT gusto po nila ng mas accurate na data, mas accurate na mapa, pwede nyo po siyang isend sa amin. Kami po ay magmamapa lang naman. Ayan.
So kung ano po yung datasets na meron kami, yun lang din naman po yung magagamit Oo. namin. Ayan. Kausapin natin yung CPDO kasi sila yung sa CLUP. Basa. Other questions? Si ma'am. Ay, si sir. Go, sir. Hello, ma'am, from CDRR. May data ba kayo tungkol dun sa mga natural waterways na na-divert dahil sa ng mga subdivision tsaka ibang structure na block yung i-divert yung para makabuelo yung mga mga infra. Yun, sir, wala po kaming ganun. Ang dapat may ganong datasets ay si planning office. Kasi kayo po yung nasa ground. Opo. Hindi pa ba yung kasama sa kinukonsider nyong Hindi para po, sa sir. mapping? Hindi, sir. Dahil tatingin namin, yung mga subdivision, inililihis yung natural waterways palabas dun sa boundary. Kung obstruction siya, madidelay yung flow ng tubig. Ayun, sir, gaya ng sinabi ko kanina, wala po tayong incorporated na man-made interventions dito sa ating mga mapa. So kung si planning, meron sana siyang, or kahit si city, meron siyang na-map niya kung ano ba yung natural waterways, mas okay. Kung meron po I think si DENR, yan, sila po usually yung mga nagmamap ng mga natural waterways. Sa tingin kasi namin, halos lahat ng subdivision sa Naga, may i-divert na mga natural waterways. Kaya yung flow niya, siyempre affected na din. Dagdag ko na lang din po doon sa isa sa mga factor kung bakit masasabing bahain yung lugar, 'di ba po yung topography. Yung ginamit po sa mga models na to, kinuha yung elevation model noong 2013. Bago yan, 2015. Okay. So, depende po kailan tinayo yung mga subdivision. Kung before, tas binago niya, nakita yon sa elevation model, makaka-capture po ng model. Pero kung after 2015 na, hindi na po siya. Wala ba kayong Nakikita dito. available na maps na Updated ang 30 years ago yung mga waterways tapos ngayong Wala po kaming ganong datasets. sana ma-layering para makita natin kung alin yung mga dinivert na mga Ano yun, sir? Detailed na study. So, mahirap kasi yung ginagawa po namin buong Pilipinas. Wala rin po tayong data ng ganun po 30 years ago para sa buong Pilipinas. Kung meron pa po si NAMRIA, pero hindi rin siya digitized lahat. Alam niyo po yung mga printed pa na mga topography, ganun. sana So, yun, po sir. kung magkaroon ng... may consider nyong Opo, para Ayun naman po, lagi naman po kaming nag-update ng mapa. Kung sa Sinamria o kaya si Pag-asa, may mga bago silang datasets. Like for example, si Pag-asa may bago siyang labas na rainfall data na nito lang 2020. Tapos, kakabili lang namin nung rainfall datasets. That's why po, yung mga current na minomodel po namin is 2020 na yung rainfall data na ginagamit. Pero ito nga po, sabi ko nga, Sinaga is part siya ng Bicol River Basin. Isa po siya sa mga pioneer na models. Ito ay yung sa sa Dream ata. Yung lahat ng river basin sa Pilipinas. Okay po, thank you, ma'am. Opo. Thank you so much din po. Question? Di ba sa inyo yung LiDAR 1? Ate Charlie, LiDAR 1. Sa inyo yan, no? Tapos meron kayong shape file ng elevation. Di ba? Yung elevation natin. Yung sa elevation, siyempre, makikita mo yung lowest elevation, siyempre, creek yon. Di ba? Ginawa ko na yun, ito na yun. So, kaya, yung yung creek nyo, meron kayong data ng creek. Kaya lang hindi nyo yata nailagay lang. Sir, meron po yan, sir. Pero kasi, yung mga nakuha niya na LiDAR, yung elevation ng creek na yun, hindi siya kasing sinsen if you use a bathymetric one. That's why hindi din po masyado clear yung difference. When you look at, wala kasi tayong mas specific, pag
makakita po kayo ng models na nasa body of water. Kumbaga, halimbawa, si LiDAR, ang maximum niya lang na resolution is 5 meters by 5 meters. And si IFSAR ay, Si IFSAR. Ayun pala, si IFSAR ay 5 by 5. So meaning, ang makikita, opo. So yung mga maliliit na less than 5 meters, hindi na po yun makukuha ng models. Oo, pero yung medyo malaki na kahit na papano is may natitira pa ngayon. Kasi siyempre pag malaki, over 10 years, magkaroon man ng siltation ng may lilitaw pa rin sa mapa, 'di ba? Makikita mo naman yung yung contour, yung pag binuksan mo yung Google Earth, makikita mo yung line. Tapos pag nilapat mo yung LiDAR mo na elevation, tapos lalaruin mo lang yung gradient, makikita mo yung guhit. Pero since nga yung LiDAR natin is way back 2012, 2013 pa. O 2010. Medyo 15 years. malaki na yung discrepancy nun. Yes, for pero may today. reference ka, di ba? Kahit na paano meron kang reference na pwedeng sundan. Kaysa dun sa wala. Pero Di ba? Pero kasi ang mangyayari din, parang nagmamanipulate ka ng datasets. That's why po hinihintay namin yung mga bagong updates ng data rather than manipulating yung existing na datasets. So hindi po. O kasi ang tinatanong kasi nung kasama ko, at least matrace natin yung mga natural ways ng body of water na dumaan doon sa mga subdivisions or infrastructure para makita natin kung saan ba nabara. Di ba? Since marunong ka naman din po pala pwede po Yun nga. Yun nga. Ano siya, Sinasabi ko sir? nga sa kanya. Na Special meron na study. tayo, di ba? Ano So siya- ang kailangan na lang natin siguro mag-meet lang yung natin, yung tinatanong niya tapos yung sinasabi niya. Ayun, Na meron sir. naman tayong konti. Sir, si Sir pala ay may idea naman kung paano magmapa ng ating mga natural waterway. If ever po na meron kayo ng mga datasets na yun, na mapa nyo siya, ano yung before, ano yung after, ayun, pwede po kayong matulungan through the office ni Ma'am Lenny. Pwede niyang pakiusap si Sir Mahar na update po yung mapa. Opo. Opo. Pero si NOAA mismo ay hindi po kami nagtitrace kasi medyo masinsin na po yung part na yun. Opo. So, ayun, matrabaho na po siya. So, kung ano lang po yung available na datasets, yun lang po yung na-incorporate natin sa mapa. And tama si Sir, dapat tinitingnan din natin kung kailan ba na-develop yung models. So, kung si models ay na-develop pa siya ng 2015, yung mga waterways o yung mga changes sa topography o dun sa lugar na ngayong 2020 lang nangyari, hindi po siya may incorporate dito. Ayan. Opo. Tapos yung question naman, isa-summarize ko lang yung question din kanina. Tapos kanina, yung question naman ni Sir about sa drainage, ibang model na din po yun. Kasi sa drainage system, yung mga datasets nun, na kay munisipyo. So si NOAA, wala po kaming capacity para makita yung mga drainage na yun since nasa ilalim siya. Ayan po. So may incorporate lang po siya sa ating mga models. Ito po yung tinatawag nating 1D model and the integrated models. Pag meron po kaming datasets ni drainage, which is, nire-request po siya, like for example, si Quezon City and si Valenzuela, meron po silang tinatawag na drainage master plan, dun po namin siya ino-incorporate sa mga models. Yung kanina si Sir, kasi daw bakit dito sa lugar na to is hindi daw naman binabaha, ngayon binabaha na. Yung sa drainage po, meron tayo sa CEO, City Engineer's Office. Di ko kasi na-integrate dito. Pero ang problema po kasi pagdating sa drainage, number 1, wala tayong master plan. Ibig sabihin, yung mga drainage natin, hindi talaga na pag-aralan at walang effective na lalabasan yung drainage. So, ang epekto nun sa baha, imbis na magbawas siya ng baha, most of the time, nagdadagdag. Kasi, nababarahan yung ibang lalabasan. Ayun. So, yun yung waterways. Ayun yung drainage problem natin. Makikita natin yun actually dito sa video kung bakit. I-play ko na. Ayan. Yung sinasabi ni Sir na yung mga supposedly na drainage na May tanong lang din si Sir. Last na. makakatulong dun sa pagpuksa ng bahay nakakadagdag, makikita natin sa video. So last question kay Sir. Go po.
Hello ma'am, from Barangay Mabulo, yung bahay na barangay ng Naga City. Tanong lang ma'am, sang-ayon ba kayo ma'am sa dredging ng Bicol River? Pwedeng mag-recommend kayo na ipa-dredge natin yung Bicol River. Kasi po, pag low tide, pwede nang lakarin yung Bicol River. Doon sa parte ng Mabulo and Triangulo, Concepcion, mababaw na ang Bicol River. Kaya po siguro, ewan ko kung isa yan sa solusyon na i-dredge yung palalimin yung Bicol River, papunta doon sa lalabasan na parte ng Libmanan, para yung tubig di na umapaw, lalo na sa Barangay Mabulo, Triangulo, Taboco, Insabang. Kasi sa tingin namin, ng mga taga Mabulo, yung Bicol River is puno na ng, tawag na yan, putik. Maputik na. Kasi pag low tide, pwede mo nang lakarin yung Bicol River, parang mababaw, papusod na lang. Kaya siguro, pwede kayong mag-recommend. Siguro, na i-dredge ng Bicol River. Kami po, sir. Yan lang po. Salamat. Ay, hindi. Wala po. Ito po lang yung sinasabi. Wala po kaming kapangyarihan para mag-decide ano ba yung tunay na solusyon sa pagbaha. So, ito po yung sinasabi ni Sir Mahar kanina na hindi lang infrastructure yung possible na solution sa ating flooding. So, ito nga, sabi ni Sir, possible na dredging. Meron din tayong mga other solution like, for example, reforestation or mga other pang nature-based solution. Pero yun, sir, hindi po kami like instant na makakapagsabi na, sir, dredging talaga yung kailangan. Kasi kailangan siyang pag-aralan. Like for example, kami po kasi ay tagalabas, so wala po kami talagang idea kung ano ba talaga yung natural na itsura ng Bicol River Basin. So I think mas masasagot ito ng ating mga local engineering office, si planning office, kasi sila po yung mas aware dun sa area. Pero ayun, sana magamit natin itong mga mapa and yung mga other assessment na ibibigay natin kay Naga City para paano sila mag-decide nung priority po ba ng solution dun sa ating pagbaha. Especially dun po sa areas na malapit sa Bicol River Basin. Ayan po. Ayun po, hindi po kami makakapag-decide since hindi po kami expert talaga. At kahit pa expert, like for example, ako engineer ako, pero hindi ako familiar sa lugar, so I can't say na ito po talaga dapat yung solution ninyo. Ayan. So, kailangan po siya nating mas pag-aralan. Opo, sir. So kung may mga future engagements pa, babalik-balik kami dito, makikipag-usap with the planning office, engineering office, ayun na po, may masinsing pag-aaral na. At pwedeng mag-recommend. Ipi-play ko lang tong video ni Sir Mahar, tapos website, ayan. Wait lang. Walang sound. Meron ba? Kinulong sa Yung headphones na. Umapaw ng malaki. Ilalagyan lang natin ng
Ang Sapa, Part 1. Ito ay natural na daluyan ng tubig papunta sa mas malalaking ilog. Madalas na tuyo o kaunti ang tubig nito. Pero umaapaw din kapag malakas ang ulan. Nilalapatan natin ang sapa ng kalye nang hindi natin naiisip na pwede din pala itong umapaw ng malaki. Nilalagyan lang natin ng culvert o kanal na konkreto bago ilapat ang kalsada. Ang ganitong klase ng paglatag ng kalye sa ibabaw ng sapa ay siguradong magre-resulta sa baha sa kalye kung sobrang lakas ng buhos ng ulan. Dapat ay iaangat ang kalye kung ayaw natin itong magbaha at magdulot ng traffic. Ang Sapa. Ang Sapa, Part 2. Bukod sa kalye, kadalasan ay nagtatayo din tayo ng mga bahay o kaya subdivision sa tabi ng sapa. Minsan pa nga ay shopping mall sa ibabaw ng creek. Ang patong-patong na konkreto at infrastruktura ay siguradong magdudulot ng baha malapit sa sapa tuwing malakas ang ulan. Yung mas malayo at mas mataas na mga lugar naman ay hindi binabaha. Sa mga lugar na hindi sobrang pahtag ay dapat iangat ang kalye sa ibabaw ng sapa kung ayaw natin itong bahain. Dapat din ilayo ang mga bahay kung ayaw din natin itong bahain. Nagagawa lamang ang lahat na ito kung sa simulat sa pool ay tama ang pagplaplano gamit ang siyensya. Ang Sapa. Ang Sapa, Part 3. Kung malakas ang ulan, ang mga bahay at kalye na hindi tama ang disenyo o latag ay pwedeng bahain. Huwag na nating dagdagan ang problema ng baha sa ugali nating pagtapon ng basura sa mga kalye at sapa o estero. Ang pagtapon ng basura ay makakapagdagdag at magpapabilis ng baha sa ating lugar. Papasukin ng baha ang mga bahay at ang mga bahang kalye ay magdudulot ng katakot-takot na traffic. Dagdag pa sa pasakit, ang basura ay mabaho, hindi kaakit-akit at maaring magdulot ng sakit. Wala sa atin ang gusto ng baha. Huwag na po nating dagdagan ang ating problema. Ayan, thank you so much, Engineer Leonie Timbal. And now let's also welcome Ms. Diane Bencito, Senior ICT Associate for Mini Activity, and also to walk us through the NOAA website and the impact-based flood forecasting system. Hello po, magandang hapon. Okay, so ngayong hapon po, yung i-discuss ko mostly yung sa website. So kanina, napakita na siya ni Sir, meron na siya, si Sir Mahar, na-demo niya na yung initial ng website. Pero mas makikita pa natin kung ano pa yung ibang features na meron kami dun sa website, including yung impact-based forecasting system. Okay, so bibigyan ko muna kayo ng intro. Tayo sa nung 2024 World Risk Index, nag-top 1 tayo sa pinaka most at risk worldwide. So meaning hindi lang dahil sa given na high exposed tayo sa mga hazards, ito ay due na rin sa infrastructures na may gap doon, yung governance na medyo naglalak tayo na kailangan pa nating i-improve. That's why tuturuan namin kayong i-improve pa yung risk
index, I mean, ibaba natin yung rank sa risk index. So, yung isa pa, knowing na nakalocate tayo sa Pacific Ring of Fire, which means intersected tayo sa mga multiple tectonic plates. Mas yun yung parang nagbibigay sa atin ng high prone, hindi lang sa typhoon, but sa earthquakes. Okay. So, ano ba yung pinaka-main challenge natin dito sa Pilipinas? Pinaka-main natin usually yung flooding. Yun naman yung usually na parang na-experience natin dito, knowing na mostly marami tayong river den. That's why, yun, binabaha tayo. So, papakilala ko lang ulit, kami si NOAA, under kami ng UPRI. So, meaning ng NOAA is Nationwide Operational Assessment of Hazards. So, ang ginagawa namin is to assist yung country dun sa disaster risk reduction and management and climate change adaptation and mitigation. So before, project lang kami, under kami ng DOST. Nag-start kami ng 2012 hanggang 2017. And then later on, nung natapos yung project, inadapt kami ng University of the Philippines, naging under kami ng UP Resilience Institute. Ayan. So, ano ba yung impact ng NOAA? So, according to UNDP, nung 2022, isa si NOAA dun sa application na mostly na-utilize ng mga government units, local government units, nung time na yon. So, isa tayo, I think, sa top 6 or top 5 na parang pinaka gumagamit, ay isa sa mga pinaka-ginagamit ng LGUs. Ayan. So ito yung pinakita ni Sir kanina, ito yung NOAA website. So ang gusto ko lang ulit ay silipin ulit natin yung NOAA website. Isa-isahin natin lahat ng feature na meron tayo. So meron kaming dalawang components. Ito yung una, yung Know Your Hazards. Ito yung pinaka parang beginner friendly or parang hindi masyadong technical, parang sa isang gamit mo para mas maiintindihan mo agad yung application compared dun sa isa, yung NOAA Studio, yun yung isang component na mas advanced and mas technical yung users na gumagamit nun. So, pwede nyo bang masilip ulit yung noaa.up.edu.ph or kung naka-install man yung app sa inyo. And then, magkakaroon lang tayo ng short exercise kasi ang meron dun sa Know Your Hazards, again, meron tayo naka-display na floods, landslides, and storm surges. So, ang gagawin nyo lang, sa quick exercise, ayun, pumunta sa website, and then under nung Know Your Hazards, puntahan nyo yung neighborhood nyo or search nyo yung neighborhood nyo.
pala yung area nyo, meron kasi doon, for example, kinilik mo yung flooding para lang hindi ko kayo miss. So meron dong parang notes kung ano ba yung mga kailangan nyong i-prepare pagka may baha. Tapos ano ba yung mga survival kits na need nyong i-prepare din kapag may baha. Tapos, pagka sinearch nyo yung area, di ba, ito yung pin, may ililist down siya na critical facilities, 5 kilometer radius doon sa area na yon. So ililista niya lahat ng schools, police stations, hospitals, makikita nyo yan kung ano yung malapit. Ayan. So next, ito yung sinasabi ni Dr. Mahar kanina. Yung isa pa namin doon sa NOAA Studio is meron kaming weather satellite from JAXA. So isa ang Himawari data. Kino-convert namin siya to an image para mas maintindihan nung user yung naka-display na weather satellite. So ito ay every hour nag-update doon sa website. Naka-GIF yan, so naggumagalaw yan pagka nakita nyo sa website for the last 6 hours. For example, ngayon, yung last 6 hours nun, yun yung gumagalaw dito na nagluloop. So yung meaning nito, yung kulay nung nandito sa weather satellite, yung pula, yun yung mga malalakas na ulan. Tapos yung dilaw, yun yung medyo lang, moderate. And then yung white, of course, yun yung maulap lang na image. So yan ay gumagalaw doon sa website if nabivisit nyo siya. So next, ito ay isa sa parang feature na dinevelop namin, Internet of Things. So if familiar kayo sa mga sensors, meron kaming low-cost sensors na ginagamit. So ano ba yung Internet of Things? So ito ay interrelated computing devices. So meaning yung device at yung system or yung tao, parang nagko-communicate siya within the internet. So parang, for example, yung data, magbabato sa internet para ma-receive nung tao. So paano siya nag-work? Ito yung architecture niya. So for example, mag-i-install ng sensor somewhere, like street flood sensors, ibabato nun sa gateway, tapos ibabato nun sa network server. And then yung application server, yun na yung naka-display doon sa website. Ayan. So ano ba yung meron dun sa IoT features na yon? So meron kaming, of course, kukuha namin or display namin yung historical data sumula nung in-install yung sensors hanggang sa ngayon, I mean kung yung current. And then meron siyang real-time monitoring. So kung ano yung binabato sa sensor, live din namin yun nare-receive doon sa website. Ayan. So ito yung sample na itsura nung IoT na in-install sa Quezon City. So meron kaming, for example, ito ay rain sensor. So ito ay nagbabato every 10 minutes. So makikita nyo, meron dyang every 10 minutes na value ng ulan. So yung amount of rain. Ayan. And then yung next, ito yung street flood level na sensor. So ini-install siya usually sa sidewalks na sensor. And then nagbabato siya ng data every 3 minutes kapag na-reach niya yung 0.01 meter para hindi naman masyadong mag-consume ng battery. So dinassign namin siya para medyo mag-long last yung battery. So ayan. So dito, ang purpose nito, yung flood monitoring is that hindi mo na kailangan pumunta on the field para i-check kung yung baha ba ay hanggang anong level na. So from the app itself, ma-check mo na agad kung may pagbaha. So yung biyahe compared dun sa pag-check mo lang dun sa website. Ayan. So yung other is that yun, historical and downloadable data. So kung may gusto kayong balikan, for example, nung bagyong Christine, gusto nyo makuha yung taas nung pagbaha or yung lakas ng ulan, pwede nyo yun ma-download sa data if yung barangay or yung municipality nyo ay nag-avail ng IoT sensors.
Ayan. So, meron din siyang summary dashboard para mas mabilisan makita yung taas ng baha and then yung amount ng ulan. And then kung ano yung active tsaka inactive na sensors. Ayan. And last, since ina-advocate namin yung open data, most of our data sets are available dun sa website. So pag na-visit nyo yung noaa.up.edu.ph, meron dun downloads page. I-click nyo lang yan and then malilink kayo sa Google Drive. And then from there, mada-download nyo na yung available data na meron kami. So search for your province na lang and then download the data. So complete yan. Sa flood, meron kaming 5, 25, and 100 year. Meron din kaming landslide data, tapos meron din kaming storm surge data. Pwede nyo yun i-download and then gamitin kung for example, need nyo siya somewhere. Ayan. So ito, na-mention namin, yung web application namin na available na rin sa mobile app. So meron kami sa iOS. Para sa mga iOS, you can scan yung QR to install or search UP NOAA. Tapos, meron din Android. So, you can scan, tapos install yung sa Android. I think yung iba nakapag-install naman na kanina, so okay na yan. So ano ba yung mga feature namin kapag in-install nyo yung NOAA? Ito yung mga upcoming features na i-release namin the next months. So meron kaming i-release na rainfall contour. So makikita nyo dyan yung kung saan yung parang accumulated rain. Gano'ng kabigat na yung accumulated rain for that hour dun sa area. So mas makikita nyo ng mas detailed kung saan yung may malakas na pag-ulan. And then magre-release din kami ng typhoon track. So, para makita nyo yung saan ba dadaan yung bagyo together with the satellite image. So yung next, ito na yung pinaka-last na feature namin dun sa website. So yung impact-based flood forecasting. Ito yung na-mention ni Dr. Mahar kanina. So kapag may paparating na bagyo, ano ba yung parang una nyong iniisip? As parang sa barangay nyo? Ano po yung parang iniisip nyo, parang naisip nyo kapag may paparating ng bagyo? Prepare, sir. Prepare. Activate. Sige, sir. Ano, sir? Siyempre, pag may parating na bagyo, pag pumasok na sa PAR, mag-a-activate na yung mga protocols, triggering mechanism, yung pagpasok sa PAR. Opo. Kung may EOC, activated na yan. Tama. Kung may upland listo, activate na natin yan. So, yun Yes, ang sir. naisip natin. Yun po, sir. Ano pa po? Baka yung ibang barangay din, may katulad na parang same nung ginagawa ni sir. Or same lang halos lahat ng actions. Same lang po. Okay. Same. Okay. Sige po. So yung isa nating naisip doon ay kung may pasok ba. So yun yung parang isa natin pagka nakita natin may parating na bagyo. Of course, yun yung unang itatanong pati ng mga students kung may pasok ba. So nakita namin yung mostly na ginagamit nyo is ito. So meron kayong advisories na tinitignan doon sa site? DILG. Pag-asa. So, sa Pag-asa, ito yung sinesearch yung, yung nakikita yung warning system. So, wherein yung meaning ng dark blue, yun yung rainfall advisory pa lang. And then sa yellow, dapat yung community ay aware na. And then pagka-orange, dapat prepared na, as mentioned kay sir, ni sir. And then yung sa red is dapat response, community response na yung barangay, yung CTDRM. Ayun. So, meron pa kami isa na i-introduce na feature, which is itong impact-based flood forecasting system. So ano ba to? Kung kanina nakita nyo, parang generalized yung pagkaka-plot kung saan yung mga area na parang
possible na bahain. Dito, in-improve pa namin siya to make it barangay level, yung pag-list down kung saan ba yung mga mostly magiging affected nung flooding given dun sa rainfall na event na yon 24 in advance. So meaning, kung ngayon yung forecast, parang the next day, yun yung possible na mangyari. So bakit namin siya dinevelop? So of course, gusto namin na ma-empower kayo, yung LGUs and yung humanitarian organizations na gumawa ng preemptive measures para dun sa community para ma-prioritize yung communities na at risk. Tapos, para rin ma-estimate yung flood damage bago pa lang dumating yung bagyo or yung sakuna. Ayun. Tapos, ayun, of course, yung pag-allocate ng resources, yung mga ayuda para ma-prepare na just in case magkaroon ng disaster doon sa forecast. Ayan. So ito yung na-mention ko kanina, mas granular na siya, barangay level na yung predictions, hindi lang tayo municipality, hindi lang tayo province. So mas deep na siya, mas tutok na siya doon sa barangay level. So ano ba yung mga data sets na ginagamit namin nung dinevelop namin yung application? So first, meron kaming rainfall forecast na kinukuhaan. Yun ay from Weather Manila, si Dr. Jerry Bagtasa yung nagka-create. So he's one of the known weather forecaster na nag-generate ng weather forecast. So meron siyang nire-release na 24-hour weather forecast. Yun yung ginagamit namin for the calculation saan ba yung area na possible na bahay. And of course, yung flood hazard, ito yung NOAA data. So meron tayong ginagamit pa na river basin doon sa area na yon. So parang kung hindi na kayang i-hold ng river basin yung area, saan ba yung mga barangay na parang maapektuhan kapag umapaw na yung river basin na yon. So yung last, yung population density from Facebook Data for Good. So ito yung ginagamit na natin para ma-identify yung population at risk. So ito yung sample na event noong January 30 forecast. So may na-list down dito from Davao, Davao Oriental. Tama. Davao Oriental noong January 30, wherein nangyari yon. I think nabalita yon, nakalimutan ko lang yung bagyo. But na-list down itong barangays na to na affected nung typhoon na yon. So 24 hour in advance na nakita siya dun sa forecast. So yung isa namin way is binavalidate namin yung na report dun sa flooding. So meron kaming ginagamit like yung mga social media post. So sinesearch namin, for example, may na-list down kami na, for example, yung Davao Oriental. Magsa-search kami sa social media kung sino yung mga nag-report ng flooding doon sa Davao Oriental. So for example, ito, I think sa QC to. So kino-cross-check namin kung may nagbaha nga ba doon sa area na yon. So ayan, ito yung mga sample pictures na proven na bumaha doon sa area na yun. So ito, mas in-encourage namin na gumamit yung iba ng NOAA website. And then kanina, yung na-mention ni Sir Tupaz. Basta yan. Ayan, yung sa site then it will be very helpful to validate yung data namin. So isa yun sa pwedeng gamitin for validation. And of course, yung pinagkukuhaan namin ng weather forecast si Sir Jerry Bagtasa, gumagawa din siya ng validations. So, meron ditong sample ng model niya, ano ba yung values ng model niya, and then ano ba yung na-observe, ano yung mga nangyari. So, nag-equal naman yun dun sa model niya. So, ayan. So, ito yung iba pang sample flood forecasting reports na
may flooding report and lumabas doon sa forecast namin. And then ito pa, mayroon from Palawan. So nakita rin siya doon sa forecast. And lastly, ito yung recent dito sa Naga, yung sa Christine. So meron din nakita. Ito yung sinasabi ni Dr. Mahar kanina na merong na-predict na malakas na pag-ulan, ay na baha dito sa area na to. So ito yon, yung black, ito yung pinakamataas namin. I think 600 and above siya within 24 hours yung values. And then yung maroon is around 400 millimeters. Ayan. Tapos, share ko na lang din po, nung 2024, nanalo kami sa UNWFP Innovation Challenge. So, si Dr. Mahar yung nag-pitch doon sa impact-based. Ito yung piniresent po na impact-based flood forecasting. So, yeah. Nanalo kami as Best Innovation Pitch Award. Okay. So, moving forward, ano ba yung parang gusto pa namin gawin doon sa weather forecast? So, gusto namin na-expand pa yung integration to a nowcasted rainfall data. So, mas near real-time na flood forecast. And then, gusto namin na parang yung pag-validate, kasi manual pa lang yung pag-validate namin through social medias. Gusto namin na i-automate yung validations na yon. And then last, gusto namin gawan na rin ng AI and machine learning para mas maganda or mas refine yung forecast. Ayan. Before ako mag-proceed dun sa isang app, meron ba kayong question about sa impact-based or wala naman so far? Na-try nyo na kanina? Okay naman? Okay. Sige. Okay. So, meron lang po kaming i-share pa na isang application na dinedevelop namin, which is yung GINA. So, itong GINA ay, it means grow and identify native trees in your area. So, kung meron po kayong mga native trees sa area nyo na gusto nyong i-identify or kung may plano kayong magtanim ng mga native trees or indigenous trees sa area nyo, gusto po sana namin parang mag-contribute kayo to sign up doon sa amin website and then i-plot nyo po saan yung puno na na-identify nyo as native trees. And then, yung tinanim nyo po na puno, is pwede nyo siyang i-track or i-update from time to time para makita nyo yung paglaki ng puno na tinanim nyo po dun sa area. So kung gusto nyo lang din may matutunan pa about your native trees, meron kaming tree library and you can search yung description nung tree na yun. Ayan. Wala na pong clear naman po lahat. Okay. So, yun na po yung end of the presentation. So, magkakaroon lang tayo ng activity per barangay. Tatawagin ko lang si Jolly. Thank you, Dayan. Hanap. Okay pa po ba tayo? So, Jolly Sulapas po pala. Part din ng UPRI NOAA Hazard Assessment Team. Kenneth. Kaya nga, yun nga sir, tatayo tayong lahat actually. Hanapin, yung Google. So sige po, habang hinahanap po ng aming teammate, tayo lang po tayong lahat kasi mukhang nabibisi, nakaupo lang the whole time, nag-wander off na yung ating mga utak. So hindi ko rin alam ang gagawin, pero onting stretch lang. Gayahin natin si sir sa taas, sa likod. Nakataas yung kamay, reach for the sky. Pababa naman, reach for your toes. Kung kaya, gentle lang po gentle lang. Kung kaya lang, or kahit hanggang tuhod lang muna. Yan.
stretch, pa-side na naman. So, pataas ulit ng kamay, then stretch to the left or to the right. And then other side naman po. Si ma'am nag-hip circle, so iikot yung hips, ganon. Pero sige, kung okay na po kayo, okay na po yan. Upo na po tayo. Ay, baka gusto ni Sir sumayaw. Anting shake ng kamay. Kasi puro sulat po tayo ngayon. Shake lang para dumalo yung dugo sa mga kamay natin. Kasi yung gagawin po natin ngayon, hands-on exercises. So, yung team po ay magdi-distribute ng flood hazard maps kada barangay. Nakagrupo naman po tayo per barangay, no? So, yung mga katabi natin, kabarangay natin. So, yun, hands-on activity po on flood experiences. Actually, mga ma'am, sir, mga kapitan, counselor, ito na rin po yung ginagawa natin kanina. So, nagpapakita ng hazard maps, and then may mga nagsabi kanina, binabaha nga po kami dito, or hindi po kami binabaha dito. Parang ganun lang din naman po yung gagawin. Mag-identify po tayo ng mga areas na binabaha at saka hindi binabaha. Kung kaya po nating bumalik ng October 2024, so ano pong nangyari noon? Bagyong Christine. So malalang araw po yung nangyari sa Naga City, so hindi ito yung usual. May nagsabi kanina, usually daw po, yung baha sa kanila hanggang tuhod lang, pero nung Bagyong Christine, umabot ng lagpas tao. So yun po yung gusto naming malaman mula sa inyo ngayon, yung naging experience ninyo sa baha noong Bagyong Christine. Tapos kung kaya rin po natin alalahanin yung ibang extreme weather events, so hindi lang Bagyong Christine, kung kunwari noong Habagat o ibang bagyo pa, Karina, Ulysses, ililista din po natin yung mga weather events na iyon. Sige, habang dinidistribute po yung mga mapa, tanong ko lang po dito, sinong marunong bumasa ng mapa? Marunong tumingin at intindihin kung anong pinapakita ng mapa? Pwede pong taas ang kamay. Marunong magbasa ng mapa? Hala, wala. Wala po ba? Ma'am, hindi po? Ah, okay. So, hindi, si Sir marunong. Pero di ba po, parang sa mga barangay hall, may mga mapang nakapaskil. Oo, alam niyo po yung ganon. Parang ganon din, ma'am, pero naka-zoom in sa barangay nila. Usually nga po sa barangay hall, yung mga cadastral maps, di ba mga ganon po, yung location ng bawat lote. Ah, okay, sige. So, ayan, tapos na itong group yourselves per barangay. So, yung gagawin po natin muna, ay sige, marunong po ba tayo mag-locate kung saan tayo ngayon? Marunong ba tayong mag-pinpoint kung asan tayo ngayon? Anong barangay po ito? Balatas. Kaya gusto ko pong tawagin si Kapitan ng
Barangay Balata, si Sir Ferdinand Dihita, sorry po. Sir Ferdinand Dihita. Para ano lang po, sample barangay, so sagutan na natin yung para sa Balatas at alam nyo po kung paano siya gawin. So, yung unang instruction po dito, sabi ko nga, balik tayo doon sa October 2024 kung kailan nangyari yung Bagyong Christine, ituro sa mapa yung mga lugar na binaha at markahan ng X. Sa mga lugar na ito, alamin or alalahanin po natin gaano kataas yung baha. Tuhod, hita, bewang, lagpas tao, ganon. So may ganito po yung mga dinistribute na mapa sa inyo. As na discuss nga po kanina, hazard map, naka-blue yung hazard mismo. So yung darker blue yung high hazard, yung regular lang na blue, medium o moderate, tas yung lighter blue ay low. So yung hazard map po na ito, same lang din ito sa nasa website. Pero sa website, naka-red, orange at yellow po siya. Kapag tumitingin ng mapa, ito, usually po naka-north up. Yung mga marunong po magbasa. Or, sa area po ba na ito, alam natin kung asa ng north? Actually, nasa likod po natin. Kung titingnan natin yung likod, nakaharap tayo sa north. So si Sir familiar doon kasi taga-Balata si Sir. Dito po ba, sir, sa mapang ito, kung napapansin niyo po yung boundary ng Balatas, irregular siya. So, may mga pag-ganon-ganon curve. Alam niyo po kaya kung bakit? Ito po yung curve na ito yung river, di ba po, ma'am? River to. Yung kulay blue. Okay. Ang boundary kasi namin, Villa Cáceres, yung front and avenue sa may tulay, magsaysay. And dito naman sa may likod, diyan sa may Zone 6, Kararayan, yan sa may tulay din, boundary din. And mayroon pa doon sa may Dayangdang, yung braids doon, Dayangdang ito, bago mag-abot doon sa braids, Dayangdang na, Balatas, after nun, Dayangdang na. So, ganito siya kasi boundary nung mismong barangay, yung river. Tama ba, sir? Naga River? Bicol River. So, Bicol River ito. Sir, nasa PAGCOR Multipurpose Hall po tayo ngayon. Kaya niyo po bang ituro kung saan yung PAGCOR Multipurpose Hall? So, ito po yung highway. Balatas Kararayan Road. Ay, sige, mayroon pa pong naka-zoom. So, ito po. Ayan, mas malaki. So, ito yung mismong highway. Parang may pwede kang pasukan na road. Oo. May malaking field. Mag-locate ng area. Nasa gitna. Ay, hindi po ba? Nasa City Science Road tayo, banda. City Science. Dito po, City Science Road. Ito. City Science Road. So, hanapin niyo po yung mga road na malapit dun sa, or yung road na familiar kayo. So actually, yung itong mismong venue, sir, andito tayo. Yung mismong PAGCOR, multipurpose, yung building na to, andito po. So, yung area na to, actually, may low susceptibility lang to flooding. Tama po ba, sir? Hanggang saan po yung baha pag binabaha dito? Hanggang tuhod lang eh, tuhod, oo. Pag malakas yung ulan. Pag hindi naman, wala naman po. So yun po, identify ng area na binabaha at gaano kataas.
Sige po. So ito po yung ibang tanong. Anong area ang binabaha? Gaano kataas? Gaano kabilis tumaas ang baha? Kasi parang tulad nga po ng sabi kanina ni Sir Mahar, pag mas malapit ka doon sa Isarog, rumaragasa yung tubig. So yun, mas mabilis bumaha yung mga lugar na iyon. Gaano rin kabilis humupa yung baha? So magkakaroon tayo ng idea sa natural drainage ng area. Saang mga lugar naman ang hindi binabaha? So pwede pong markahan ngayon ng check. Tapos saan, during Christine, saan naman po kayo nag-evacuate? So lagyan naman po iyon ng star. At kung binabaha po ba yung evacuation site ninyo? Ito mismo. So shinare nga ni Sir Ferdinand, so itong mismong PAGCOR, multipurpose hall ay evacuation area nila. Pati ng mga katabing barangay pala. So, hindi lang Balatas, kundi yung mga katabi pa niya, dito rin nag-evacuate. Pwede, oo. At saka, yung gaano kataas. Bagyong Christine, opo. Wala, yung Bagyong Christine. Tapos, yun nga po, bukod sa Bagyong Christine, kung meron pa pong ibang extreme weather events na nag-cause ng pagbaha sa inyong barangay. Sige, sir. Sige po, actually, meron isa dito. So, andito na lahat ng questions. Ayan. So, thank you po, Sir Ferdinand. Salamat po. Hello, ayan. Hello, rinig ba? Ayun, may concern si na madam. Kasi paano naman daw yung area na buong barangay talaga binaha? So, wala nga naman daw lalagyan ng X. Palagay na lang po sa likod. Yung si number 1, during Christine, yung buong barangay ay binaha. And if maalala nyo po kung saang street, halimbawa sa Apple Street hanggang Bewang yung baha, pero pag abot sa Mabolo Street hanggang Balikat lang, ganun po, sa likod na lang. Yes po. Tapos po, after po ninyong masimbagan po iyaan, kukuhaan mo po sa papel, tapos suday po ning surat sa papel, day da po tatawaning? Ning? Day da po tatawaning merindalan. Opo. Or tayong team nag-assist.
Sa PSA pa po. Maganda pa ba? Sa MSO. Kaya na nalilito si Madam. Yun na ang barangay hall ni. Yun na ang barangay hall ni. Ito na talaga yung ginagamit namin eh. Kasi yung ano, mapa ng national. Kaya may problema kami dito sa council. Actually, papaano ko nga yung sasabihin niya. Dapat po Para kasi, ma-isama. actually lahat po kasi yung mga PSA. Hindi daw problema din talaga. Ginamit namin, daming mag-aaway-aaway na kapitan. Basta ko lang yan, oh. Yung kasi yung nakasanayan. Oh, di tama eh. Sung 7 eh. Si Kaubangan. Sung 7. Kaya lang, hindi itong Paano kaya yan? Dapat makorek. Political ano yun. Kasi yung Question mga, of political leadership. latanganuin ng kasi. kung yung botante nila, sir, nabawasan yung mga supporters nila pag O yan naman mo ini sung 4 ini ha. O yan yan. Kaya ini sung 4 ini. Isang pinapa. Walang sung 4. Pero central lang, mama. Guys, aside dun sa kung gaano kataas yung baha, wag din po natin kalimutan yung inonote kasi may isa pang question, gaano naman kabilis sumupa yung baha. Ayan. Kasi may mga cases na after an hour gahupa na sa baha, pero may mga cases din nag-aabot ng 2 months sa baha. Ayan. Ang dilapin niya yata, hindi ba? Uni ang ano nindo. Uni na ang dilapin niya. Iyo. Kasi yung yes pala, umaga, uni ba sa deka. Ano na nainin pala, uni karang na nainin. Ang dilapin niya. Yung kulay blue, tama niya sa kulay.
Takulod yan. O ano na ba sa mapa? Di ba? Yung ano, di ba ang dilepo niya may palaw-lao na malaw ka pa nakulod. Yun na niyo. Sa puro kang ano, kang laog kang deka. Iyo, sa likod kang deka. Iyo, sa likod. Kamay din laogan pa deka. Mayo. Ano deka? Saro lang ang luwas. Saro lang ang laogan. Doon tayo nahihilo. May problema kasi talaga sa ano, sa boundary. Sa mga barangay boundary, may mga problema tayo. Yung iba, City map natin, iba yung gamit yung shapefile, iba yung gamit yung Meron pa po na isa pang habilin. Sabi da po, paano si Christine is na-experience uyaning more than 1 day. So, may mga nag-abot ning 5 days ata, tama sir? So, paki-take note po yung start date ng baha. Kung October, tama ba? Ayan, pakilagay ko October 22 to October 27. Pati po, importante yung taon. Ayan, thank you. Si ma'am, may ebidensya pang kasama. Doon po sa mga may concern na sa Gradaiso mapa, pwede po tayong gamitin sa app kabag-o para may pang-zoom. Lobat. Kahit dito sa NOAA website lang, muna para ma-zoom na. Ano po yung nandito? Yung kabag, yung sinasabi niyo. Meron dyan. Mas mababa. Pero doon na sa labasan na. Triangle Conception Brigade. Kasi may creek dito eh. May creek dito. Dumadaan ng creek dito sa amin. may nasignan? Sa phone ko na lang. May nainig ako naman smart map. Kaya na. Dapat dakulaon mo. Dadakulaon mo. Ang gigibuon mo ng mga yung aliuni lang yan o. Ang terminal, bako nito. Baba. Oo, bako nito ang terminal. Sending yung ano nito, ang agi, ang boundary. Iniban tinampo. Inintinampo. Yun na ni si terminal ko, ni si terminal.
malanggan ang may problema. Pahilaw mo sa mga may dakulang problema. Ang barangay lang hayop yung sa Pilipinas. Only in the Philippines. Bilog na Esquilanas, Barangay Puri Calao, ay sa Pilipinas. Iyo dapat para ka rin ini ang pagibunan nito boundary ang tinampo. Ang aning may anong problema pag nagbalo ka. Ano na yan? Oh, yan ang kapilihan. Ini, pagtingin. Alat pa ko yan. Yan, uni-una kapilihan na pangyaw. Ang pakabanga sa balo sa Indupa igwang harong na banga so dapat ayuso na ang ang magiging boundary na lang kinamasalan tanganin din na nagpapalairiwan malinaw hindi kasi pare-pareho kasi dito ka Okay na po ba? Ayan. Sorry, nakaharang pala ako. Ayan, mag-usap-usap na kayo. Sino yung magpe-present? Nakikita ko yung kaba sa mata nila eh. Random. Ayan. Ayan. Sino pa po yung hindi pa tapos? Mukhang tapos na lahat. Ready na po ba tayong mag-present? Ayan. May nagsusulat pa. May nakikita pa akong nagsusulat. So habang inihintay po natin yung ibang matapos, meron po bang matapang dito? Matapang. Na gustong maunang mag-present. Oh, ito si Sir. Si Sir from... Sabi ni Sir kung pwede na daw umuwi. After. Pag uuwi daw, wala daw meriendang iuuwi.
Good morning po para bukas. San Francisco. Pakita natin yung mapa. Sa mapa mo, sir, sir. Paka-report. Good afternoon po. Ako po si Kagawad Henson from Barangay San Francisco. So, ang Barangay San Francisco po, sanay pa nakakaaram, kapitbahay mi ang Bicol River. So, mailing niyo po ang Bicol River. Yan, blue, ay violet. Tapos, ang San Francisco, although kang Bicol River, kataid, dahil pa kami naka-experience ng baha na binaha talagang itong grabe. Siguro katong Typhoon Sisang, pero tanda ako aki pa ako, dahil pa kami naka-experience ng araw katong sa Typhoon Christine. Pero, digdi po sa San Francisco, ugwa po kami dyan ng portion kang Zone 4 na, Tagalog pala, may portion ng Zone 4 na talagang pag may bagyo, may forced evacuation na kaagad dyan. So, alam namin kasi, yung binabaha lang yon. Yun lang ang alam namin na binabaha. So, pag may bagyong malakas ang ulan, forced evacuation na yan. Doon na kaagad yan sa mga identify namin na evacuation center. Pero, nung bagyong Christine na iba, so yung question number 1, kung anong lugar daw ang binha sa barangay namin, so ang sagot, lahat ng area sa barangay, binaha. Yung mga streets, yung mga zones namin, malls, residential houses, lahat binaha. Pati yung 15 Martires, binaha kasi part of San Francisco pa yon. With regard sa pagtaas sa taas ng, sa level ng tubig, yung buong area, hanggang dito lang naman. Pero yung palagi naming ina-identify, itong katabi mismo ng river, lampas tao yung tubig. So, yun yung level ng tubig sa San Francisco. So, gaano kabilis yung pagtaas ng tubig? Ako personally ko yon, almost 30 minutes mataas na kaagad yung tubig. So, pumasok agad sa bahay namin. Kaya mostly yung may mga 2-story, doon sa second floor sila. Kasi hindi naman talaga na ine-expect na tataas yung ganon. Yung mga walang second floor, nasa bubong. Biglaan kasi yon. Kaya nga, nag-ano kami palagi kaming tumatawag nun sa CCDRRM. So, ilang oras bago bumaba yung tubig? 15 hours. So, ibig sabihin, kung 7 p.m. tumaas yung tubig, pag umaga, 7, 8 a.m., wala nang tubig. Bumaba, gano'n kaagad yung tubig. Siguro, bumalik ulit sa Bicol River yung tubig. Kasi may malaki kaming drainage kasi doon, lampas tao. So pag tapos ng bumalik lang kaagad yung tubig. So yan. So yung tanong na paki-check kung anong lugar yung hindi binaha, lahat binaha. Pati yung mga nasa jurisdiction namin ng mga banks, mga commercial establishments, lahat binaha, e-mall, lahat yun binaha. So yun sa 4 and 5 yun. Ano yung evacuation center na ginamit? Tapos pakitsekan yung number 6 and number 7. Sa barangay namin, may resolution kami kaya na identify yung mga evacuation. Actually, wala kaming evacuation center, pero may identify kaming i-evacuatean. So number 1 dyan yung San Francisco Church. Tapos may 3-4 kaming dormitory na nag-o-offer palagi sa amin pag may bagyo. Ino-offer nila yung dorm nila. Provided pakatapos dapat malinis. Tapos saan lumipat after nung yung sa second floor ng mga bahay doon. Tapos
sa barangay hall, yung sa second floor. Kasi yung first floor, binaha din. Ano po. So, yung tanong sa number 8, anong na-experience pa namin, yun lang naman yung na-experience namin, yung Typhoon Christine. Thank you very much po. Ayan, thank you, sir. Pero parang may nakalimutan kayo. Yung nahuli, anong date po to? October 23, 24. Anong taon? 2024. Ayun, palagay. Uy, careful, careful. Palagay ng taon at nung date kasi may mga instances, di ba, na umuulit yung pangalan ng bagyo. Ayan. So next, sino pa pong gustong mag-present? Oh, si sir. Si sir. Ayan. Pangalan at anong barangay? Magandang hapon sa lahat, no? Kagawad Plupinyo from San Felipe. Sa unang katanungan, kung saan, ano, binabaha sa Villa Karangahan. No, umabot ng 4 na talampakan ang taas ng baha, no? Mabilis tumaas ang tubig, no? 2 to 3 hours nasa loob na ng bahay, no? 2 days bago nag-subside yung baha, no? Kung merong marang lugar, maraba. Ito yung lugar, wala. Lahat binaha ang subdivision. Saan kami nag-evacuate? Kami mag-asawa sa second floor. Hindi naman inabot, kaya tuyo rin yung second floor. No? Yung sa bago nag-subside October 22 hanggang October 24, 2025. Yung iba pang mga bagyo na dumaan, yung 3 magkakasunod, binaharin ang Villa Karangahan. Rolly, October yun eh. 2023 yata yun. Tsaka before kang Christine, may isa pang bagyo. Enteng, binahari ng Karangahan. Basta may bagyo, sigurado ang Karangahan. Thank you. Palakpakan po natin si sir. Ayan. Last na. Ayun si madam. Very good. Mama ng barangay po. Hello po. Hello po. Good afternoon po, Sagabos. Lalakasan na lang ang loob, ano? Pwede pong ipakita ang mapa ng Kararayan. Ayan, good afternoon po. Kami po sa Kararayan, ano po, Tagalog. Kami po sa Kararayan, noong October 22, 2024, fiesta po sana sa amin. Kaso hindi natuloy dahil nagbagyo. So, kung makikita po ninyo, from boundary po kami ng San Felipe, San Isidro, Del Rosario, and Con Grande. Yung mga river po na nakapalibot sa amin, yun yung talagang tumaas po, yung tubig. Mabilis po, around siguro, kasi isa ako sa mga nag-evacuate nung time na yon. Mga 4, 5, 6, talagang biglang taas. Lampas tao. Meron kaming isang sitio dito sa may part ng Iwid, no? Katabihan ng Balatas, halos mawala na sa Naga City. Kasi yung mga tao doon is sa bubong ng bahay. Doon na po sila nagpaumaga dahil hindi na po kayang i-rescue ng aming mga rescuer. And sa Zone 5, ganun din po. Yung mga creek po na makikita dyan sa Kararayan, yung mga blue ba na to, ma'am, is creek. Yan po yung mga tumaas. Mabilis po yung pagtaas kasi yung water from, Isarog. So, mabilis pong tumaas, mabilis din pong umupa. And, meron po kaming, 6 na evacuation center. Yung Barangay Hall, yung 3 school, di Don Manuel Avella Elementary School, di Nazareth, di San Rafael Elementary School, Kararayan High School, and sa Zone 3 po, meron kaming multipurpose building.
yan pong mga identified evacuation center, hindi po yan binabaha. And sa number 7 question po, yun na po yung hindi kami binabaha. And yung mga bagyo pong naranasan namin, like, yun din lang po talaga, yung mga typhoon, maraming nasirang bahay. Yan lang po. Good afternoon po sa lahat. Ayan, thank you so much po. Meron pa po ba ang gustong humabol? Dito sa side na to, parang kulang no, yung galing dito. O, ito si Madam, go. Ma'am, from Barangay Liboton po. Actually, safest para sa baha po. Pagdating sa baha is, ang barangay po namin, ang hindi masyadong tinutubig, shala. Actually, ang barangay hall po, ang pinaka evacuation center, ang Camarines Sur National High School, and ang St. Joseph Chapel po, nandito po siya. Ang kausap po ng paglalim ng tubig sa Barangay Liboton, dahil po dito sa bodies of water na kabukiran po na sakop ng San Felipe and Barangay Calawag. Kung mapapansin nyo po kasi may mga medyo malalim na tubig na natitipon. Kausa na rin po yan ng drainage system na hindi po maayos. Kumbaga, hindi po kasi yung mga drainage system, may drainage sa isang street, putol. Then may drainage na naman sa kabilang street, putol pa din. So, walang masyadong maayos na drainage system. Yan lang po, Barangay Liboton. Digdi na lang po kami magdarindog ng evacuation center. Joke. Ang nire-rescue po ng kapitan namin is residente po ng Calawag. Resident. Joke. Abuso. Palakpakan po natin ang pinaka-helpful na munisipyo ng Naga City. Meron palang special request daw si Ate Nagmumura. Sir, request nila. Anong lugar po? Sige, Lugod. Total holiday. Sige, magkeremehan kita. Kung ang Liboton po, maray na hapon, kung ang Liboton po ang safest barangay, kami po sa Miss Universe, pasok sa top 3. Top 3 aquarium in Naga City. So, if ugwa dyan may network po na sa DPWH, nag-iriwal bagang yan sa Senado, baka matawan prioridad po ang mga barangay mi. Baka makaugwa man lamang, di ba? So, basahon ko na lang po ni essay ni, tigsusurat ko nga ni, naghihibi na ako. Sige, namasakit man kaya mag-plot ba ganing X? I-rex me na lang ko tagabos der. Pero para lighter lang ang urulay-ulay ta. Pero maintindihan niyo po ba? Pasensya na po kayo. Di po kami tuod mag-Tagalog eh. Translate mo na lang. Sige po, Tagalog naman po ito kasi sabi ko baka kunin ninyo dahil pinagpaguran po namin ito, di ba? Okay, yung item number 1 po, noong nakaraang bagyong Christine, October 22, 2024, lahat ng parte ng barangay ay lumubog sa baha. Oras po ng 6:55 p.m. under noong rescue operation namin, yung forced evacuation na talaga ito. Yung may mga bedriddens na nilalagay namin sa bangka na ibinigay ni Ma'am Lenny. Si Ma'am Lenny talaga may kasalanan kung bakit bumaha. Kasi nagbigay siya ng mga bangka. Joke lang po yun. Kasi sakto po, nung nagbigay siya ng bangka, sakto naman pong dumating si Christine. So baka coincidence lang po yun. Oo. Baka may malakas po si Ma'am Lenny sa Project NOAA.
At yung 12 midnight po, yun na po yung peak ng baha na naranasan namin. May isang pamilya po kaming ni-rescue sa Zone 5, which is meron po doon storm drainage, malakas po yung current ng tubig. Yung current ng tubig daw ay yung agos na galing sa Naga River. Ano po, papuntang Bicol River. Umabot ng lampas 7 araw bago humupa at tuluyang nawala po ang baha sa amin. Kaya naging problema yung pagkain, yung toilet, at merong mga incidents ng nakawan na rin na naganap dahil kulang na talaga kami sa tubig at pagkain. Di ba? Naiyak rin kayo. Di ba? Sabi, tama na ni. Okay, number 2 item po, pinakamataas po na baha na naranasan namin, yung itong area na to, kaya confused po ako na wala siyang blue. Kasi ito po ay umabot ng lampas na 9 feet. Lampas tao po. So, hindi talaga na kami makapasok doon sa area na yun. At yung mga tao ay binutas na ang mga dingding nila dahil kailangan nila ng makahinga ng maayos at baka magiba yung mga kisame nila na gamit lang po ay kahoy. Yan. Ito po yung area na yon. Kaya sana naman mabigyan po kami ng drainage dyan ng DPWH. Iyan po ay ang area ng Zone 6A at Zone 6B. Sa Felix Plaza Street naman po, which is a national road, hindi po siya passable papuntang Sabang, ay umabot po niyong Bewang. Bewang po siya. Minsan nga lampas pa Bewang, yung may outpost namin. Yung lahat po ng zone po namin, kasi yung pinakamataas na po na area sa amin ay ang Felix Plaza Street. Connecting po yan sa LCC. Which is doon sa mapa po ni NOAA, hindi po binabaha yung may parte ng LCC na hindi binabaha. Yung rest ng zone po, Zone 3, 4, 5, and 1 ay nasa leeg po yung mga baha na inabot po namin. Sobrang bilis ng pangyayari po noon, October 22, oras ng 4:00, may tubig baha na po sa flood-prone areas namin, referring to Zone 6A at Zone 6B sa barangay, hanggang matapos ang 1 oras, bawat 15 minutes po ay tumataas siya. Every 15 minutes, ganun kabilis. Every 15 minutes, yun yung naging pamantayan po namin. Kasi kami po ay umuwi rin kami sa mga bahay namin to check. Kasi bago kami mag-deploy po sa barangay, nag-BDRR meeting po kami na dapat safe muna yung bahay at pamilya para focus tayo sa trabaho. Ngunit hindi yun yung nangyari. Habang nagre-rescue, uuwi kami at i-check namin kung yung bahay namin ay okay pa ba. Lahat na rin pala may tubig. So every 15 minutes, yun po yung oras po na pagitan. So walang tigil ang ulan, nasaan ka araw? Wala na ako. Bandang 5:15 PM po ng hapon hanggang 6:00 po ng gabi, lahat ng parting daanan po sa amin ay may tubig na rin. Pero nakakapag-drive pa po ako noon ng motor. Kasi nakapag-ikot pa ako. Pero may mga motor po doon na hindi na po talaga makakapwersa na dumaan. Pero yung mga padjak po ay hindi na kaya. Yan, bala na yan. Number 3, yan, umabot po ng lampas 7 araw, October 30 po, nawala yung baha sa amin. October 30, 2024. Pero yung Barangay Sabang po, Brillante, ay meron pa rin sila noon, mga araw na yun. Kami po, wala na. So sila po yung huling nawalan ng tubig at yung Mabolo. Sa amin po muna nawala. After 8 days. Lahat ng parte ay binaha, kahit anong uri ng sasakyan ay hindi rin po nakakapasok. Sa Barangay Hall po, halos 300 na taong halo-halo ang nagsiksikan, senior citizen, kabataan, buntis, babae, lalaki, bakla at tomboy ay napunta sa Barangay Hall. Sa NCSAT School naman po ay may 250 individuals po kaming recorded base po sa aming BASWA at BHW na mga camp managers po na inilagay namin. Sa public market naman po ay may nagsipag evacuate na almost 150 po na individual. At sa Bethel Temple po ay may 70 na individual at ang iba naman ay nakisilong na lang po sa bahay na may mga ikalawang palapag. Lahat ng evacuation site ay binaha. Lahat ng first floor po ay binaha. So second floor lang po yung aming nagamit.
Meron po kaming 6 na evacuation center, Barangay Hall, Market, Bethel Temple, Santa Cruz Event Center, Zone 5 Multipurpose Building at NCSAT School. Na aming napagtanto, lahat ng ito ay hindi safe as evacuation centers. Ang malakas pa pong bagyong aming naranasan ay ang bagyong Enteng at ang bagyong Ulysses. Yun lang po yan. Salamat. Salamat, sir. Ayan, may lilibot pong mga RI staff para i-collect yung mga papel. Since i-incorporate po namin yan sa model natin, para ma-improve yung mga mapa. Since nga, sabi ni sir, may mga lugar dito na instead na binabaha, dito safe space. At meron rin namang mga safe space na binabaha, supposedly. Ayan. So, meron akong tanong kay sir. So, isa sa mga nakuha ko ay iba yung ano ni Madam Lenny, no? Na parang may gift of foresight ba siya? Nakita ba niya in advance na ganun yung mangyayari kaya nagbigay ng mga bangka si Madam? So, curious ako, siguro, dahil din ito kay Sir Raynor? Or paano po na, coincidence lang ba na nagbigay ng bangka si Madam bago yung bagyong Christine? Or as in, so parang hindi nyo rin po in-expect na ganun ang mangyayari? Sige, okay na po. Ay, kayo may sasabihin. I-clear ko lang po. Baka po may naka-misinterpret po ng sinabi ko. Joke lamang po yon, humor lang. Pero yung pagbibigay po ng bangka ay nasa plano po yon. Oo nga po. Maganda nga po yan. Nasa plano, and it just shows how proactive leader Ma'am Lenny is. Yes po. And nagpapasalamat po kami dahil sa bangkang po yon ay marami po kaming naligtas na mga buhay. At wala pong namatay sa aming barangay. Yun. Thank you, sir. Mahirap na yun pag sunog. Sa baha may papapatuyo ka pa eh. Sa sunog, wala. Dagdag ko na lang din po. So, doon sa mga nag-report, parang, sorry, ano nga po yung barangay ni sir kanina? San Francisco, na parang, sabi niya, maraming mukhang safe area, pero yung based sa experience nila, parang dapat blue lahat. Tama ba, sir? Kasi binaha yung buong barangay. So, yung flood hazard maps na po ito, actually 100-year na po ito. Worst case na supposedly. Pero si Bagyong Christine ay more than 100-year. Kaya kulang, hindi na talaga makakapture ng hazard map na to yung ganong situation. Kasi mas malala pa po si Bagyong Christine than what the maps show. Sige, sir. Yung project na river wall, kay Ma'am Lenny pa din yon. So kung wala yung river wall na yun sa Naga, sobra pa sa lampas tao yung baha. Sir, pwede paki-share, ano po yung project river wall? Yung riprap. Oo. Oh, buti na pagawa nyo ni Ma'am Lenny kasi kung wala yun, sigurado pasok agad kasi hindi naman sana kami babahin, kaya lumampas talaga doon sa river wall. Ang river wall, mas mataas pa sa akin. Ibig sabihin, kung wala yun, mas mataas pa yung tubig. Ayun po yung parang ine-emphasize din ni Sir Mahar na may mga different possible na solusyon kung paano ba maiibsan yung baha dito sa ating mga lugar. So for example, saro po na solusyon is yung what we call yung mga flood control, such as yung riprap na sinasabi ni Sir. And then, parang manasabi kanina dito, yung mga barangay na harani sa Isarog, daabaga, so tubig daanari sa Isarog, makaskas siyang nagpaibaba. So, possible na solusyon din duman, pwede tang deforestation yung area ng Isarog para yung tubig, imbis na diretso siya pa ibaba, igwa pa siya ng mga kahoy baga na masanggang duman sa tubig. So, meron po tayong different solutions para sa isang problem which is flooding. And sabi rin kanina, wala tayong solusyon ngayon. So nakikita nyo sa mapa na lahat talaga tayo dadaanan ng baha. Pero I think na
magiging baon natin sa activity na to is kahit naman may mga area na lubog sa baha, may mga ma-identify pa rin tayong safe spaces gaya nga sa barangay ni Madam Liboton. Barangay Liboton. So sabi ni Ma'am, pag babaha daw si Mabolo, saan ka daw lilipat, sir? Sa Liboton po. FYI lang din po. Si mga gamit me talaga is ang bangka, yaon sa Conpec during po kang Christine. Share ko lang. Gabos po talaga. Yes. Kaya very good po ang Samoyang Kapitan Lontok. So area ni Ma'am na gaya na hindi siya masyadong binabaha, siya na yung mag-offer ng tulong sa mga areas na gaya ni Sir. So, Sir, Ma'am, wag mo naman po silang kalimutan during those events. May mga second floor. Ay! Tama ba? Hindi papatalo si Barangay Mabolo. Hindi daw nila kailangan ng lilipatan kasi may second floor sila. Ayan. Evacuation. Ayan. Pero ayan, kidding. Ayan. Pero kidding aside, yun naman po yung parang lagi naming pinupush na kung sino yung may kakayahang tumulong, kung sino yung may kakayahang magbigay ng knowledge, sila po yung tutulong po doon sa mas nangangailangan ng aside from the assistance sa evacuation, kung halimbawa may idea si barangay captain ng Liboton na si drainage kay Puhantang limpyahan, matabang siya, matao siya ng lecture dun sa iba, kumbaga knowledge sharing kita. Wait, may tanong ako, nag-enjoy ba kayo dun sa activity? Na-appreciate nyo ba yung mapa? Konti lang daw si Sir. Kung may feedback po kayo, open mic. Ayun si... Pwede kayo mag-share. Medyo alam ko po, medyo malabo at maliit yung mapa. Kasi sa A4 lang siya. Pero nagbigay po kami ng soft copy kay Sir Raynor. Ayan. So kung may po kayo, may chance na kaya nyo siyang i-print sa A3. Pwede nyo po siyang i-print tapos para mas malaki. Tapos ipapaskill nyo siya sa barangay, ganyan. Para lang po, may guide kayo in the future. Hindi naman po siya required, pero if you like lang naman po. Yes. Pwede nyo pong hingin kay Sir yung soft copy ng mga mapa. Ayan. Dagdag ko na lang din po sa mga hazard maps na yung mga pinakita namin ngayon, tsaka yung uploaded sa website, baseline scenarios po sila. So parang kung ano yung current situation ngayon, kapag walang intervention na gagawin, ganito yung itsura ng hazard. Pero meron na po kami mga iilang cities at municipalities na nakikipag-partner ang UPRI. So bukod sa baseline scenarios, ginagawan rin po sila ng may climate change scenarios. So siguro doon na po makakapture yung ibang hazards na sa supposedly dapat blue na lahat. So baka doon na sa may pag nilagyan na ng climate change projection or yung more intense and more frequent na rainfall scenarios. So yun po, sana more engagement nga po with Naga City LGU. Thank you po. Ayan. Bago tayo mag-proceed sa ways forward, meron pa po ba tayong questions? Wala na? Violent reactions na lang? Wala na din? Ayan. Kanina, Ang sapa. Ayan, kanina, parang napag-usapan natin na dahil kay baha, maraming lugar maraming tao ba yung napapaalis sa kanilang mga Ayan, kanina, nasabi natin na
tuwing bumabaha, maraming tao po yung nadidisplay sa kanilang lugar. So bago tayo umalis dito, bibigyan ko po kayo ng assignment. May assignment kayo. Kasi kailangan natin makita, ma-predict in the future, sino ba yung mga population na madidisplace during these kinds of flooding or disasters. So currently, si UP NOAA Center ay may engagement with the International Organization for Migration, wherein piyahiling mi po na due to not only the hazards, but also due to the decision-making ng mga tao. Kung paano sila decide kung baga, pag tigagihan ba ako ng bagyo, o pag naka-experience ako ng baha, ma-decide na ba ako kaagad na mahari sa halong? O halaton ko po bang masira muna sa halong ko? Like, hanggang anong degree ng uyag ng halong bago ako mag-decide na mahari? Like, for example, may mga cases na si mga halong na ang nauuyag lang is mga dingding, di isinda mahari. Kaya pa naman na i-repair. But those na nag-start sa mga light materials na halong, di isindang choice. Kundi mag-evacuate. At then, isa rin sa nahiling min na sa factor na deciding siya para sa sarong household na mag-move if na sindaling hanap buhay duman sa lugar. Sinaga po ba, ano ba yung main livelihood? Agriculture din po ba? Depende. So, ayun. So, medyo madami naman na, parang diverse na yung inyong livelihood. So, ito po kasing project na to, dalawa yung na-identify na hotspot sa Philippines. The first one is si Rodriguez Rizal. So si Rodriguez Rizal, karamihan sa mga population nila ay nagtatrabaho sa ibang LGU or municipality sa Metro Manila, but the majority are construction workers. So during flooding, or kaya may mga bagyo, pag sa mga lugar ninda, piyabaha, di sinda nakalaog sa trabaho. So yung iba na sinda, parang na-force na maglipat sa mga city na harani dun sa indang piyatrabahuhan. So the other city or municipality na na-identify ay si Bagamanok, Catanduanes. So si Catanduanes, ang major na livelihood sa kanya ay agriculture. So si Abaca. So iba naman din po yung case ni Bagamanok. So si Bagamanok, pag nag-agi sa iya si Bagyo, si Abaca, yaabot siya usually 3 months minimum bago makarecover. So si Tawo, dahil siya ning other option, but either siya manira, pangingisda dito. So mag-fish sila, pero kasi ngayon si fishing medyo mahina na rin. So na-force silang mag-evacuate o mag-migrate outside Bagamanok. So yun po yung next na ating assignment. Sa case ni Naga City, ano naman po yung effects ng flooding sa decision-making ng mga tao? Sir, may pa-assignment kami. So si Sir yung mag-check ng assignment ninyo. Ayan. So dito po, ito yung tinatawag nating displacement risk assessment. So isa po siyang household survey. Titingnan natin, meron po tayong 5 topics. Titingnan natin kung based dun sa personal na decision-making skills ng household, paano po sila nagde-decide umalis. So ito po yung mga questions. Yung una, si socio-economic profile. Titingnan natin kung ilan ba yung tao sa household, ano yung trabaho nila, ano po ba yung highest educational attainment nung household. Kasi in real life, iba yung decision-making ng mga household na merong professional sa bahay, merong stable job, and iba rin yung decision-making ng mga low-income households. So, dun po, titingnan po natin yun. And then, titingnan din natin yung climate hazards. Ano po ba yung mga hazards na na-experience nila dun sa bahay nila? Halimbawa, si bahay nila, hindi lang flooding yung na-experience, may na-experience din silang volcanic eruption o kaya landslide. So, meaning, mas mataas yung risk nila. So, iba rin yung decision-making skills ng mga household na nandito. Kasi marami silang kailangang isaalang-alang ba, ganun. Next naman is si displacement experiences. In the past,
Lumipat na po ba kayo sa bahay? Like during previous typhoons, nag-evacuate na po ba kayo? So tinatanong din po yan dito. Kasi yung mga household, for example, si LGU, nag-declare siya na, guys, forced evacuation na tayo, mataas na yung possibility na bumaha, pero hindi siya nangyari. So may possibility na si household, hindi na siya maniniwala the next time na nag-announce si LGU. So yung mga bagay na ganon, titingnan din po natin sila. Next naman is si perceived climate risk and future migration. Like personally, sa bahay ninyo, naiisip nyo na bang lumipat? Like for example, yung mga akita, may eskwela na sa ibang lugar, so isa sa alang-alang ta din to. Hayani ba sa eskwelahan sa Halong? Hayani ba sa hospital? So, titingnan natin ano ba yung mga future migration aspirations ng mga tao. And lastly, titingnan din po natin yung adaptation strategies, resilience, and support systems ng household. Kasi for example, si household, yes, lagi siyang dinadaanan ni flooding. Si harong niya medyo semi-concrete. Like si walls ay concrete na, pero si atopta is simpa. Sim din ba tawag? Ayun. Pero laging may support si LGU. Lagi namang silang naaabutan ba ng ayuda during bagyo. So iba rin yung decision-making skills ng mga taong nakaka-experience ng maayos na support from the government. So yun po yung next nating assignment. Ito ay isi-send namin via Google Forms na lang, sir, kasi medyo mahaba yung questions. Papasagutan po natin siya if kaya ni barangay na per household, pero kung hindi, at least siguro, kaya 50 per barangay? Kaya naman. 50 households per barangay. Ayan. Kasi po si Rodriguez ay si Bagamanok, yung survey namin ay umabot ng 536 respondents. Ayan. So ang mangyayari, si household, parang tatanungin siya, using yung mga datasets na binigay ninyo. Tatanungin si household, pag si LGU po ba ay naglabas ng forecast ng forced evacuation o kaya advisory na magkakaroon ng signal number 3 na bagyo, lilipat po ba tayo? Magde-decide po ba tayong lilipat o hindi? Saan tayo lilipat? Lilipat ba tayo sa kapitbahay o lilipat ba tayo sa evacuation center? So aside from this, itong step na to, so ito yung tinatawag nating pre-event. And then, papadaanan natin yung model. So, papadaanin natin, paano naman kung nangyari na yung bagyo? So, hindi sila umalis dun sa bahay nila. So, during bagyo, nasira yung bahay nila. Nawala ng bubong. After ba nung event na yon, magde-decide na silang umalis dun sa location nila permanently or hindi. So, meron po tayong temporary na displacement, which is yung evacuation. And then, titingnan din po natin yung mga long-term na displacement, which includes yung mga migration aspirations ng mga tao. Ayan po. So, bale, yun po yung ginagawa namin ngayon. Nag-expand kami from hazard modeling hanggang po dun sa displacement. Kasi, halimbawa, sa LGU, since marami nga yung mga tao na umaalis o nahihirapan sa pag-build ng mga bahay nila, at least in the future, yung mga project nila targeted na. So, yung mga related sa resiliency na project, pwedeng about na sa housing, about na sa improvement ni livelihood. So, ganun po siya. Ayan. Sana po, masagutan natin ito kasi malaking tulong po ito sa decision-making skills, decision and planning ng ating LGU and yung sa amin din naman po. And sana makatulong din siya sa barangay. Yun lang po yung ating assignment. Question? Nalungkot sila, sir, sa assignment. Ayaw ng assignment. Sabi daw kasi yung assignment dapat may deadline para sagutan. Kasi kung walang deadline, hindi sasagutan. No, sir, baka hanggang makaabot ng December, wala pa rin kaming response na nakukuha. Kaya po ba siya nasagutan ng September first week? Kaya? Ay, piyesta! Oo nga. 3 weeks daw yung piyesta dito. Totoo ba? 3 weeks ang sosyal. Pag fiesta po ba dito, kada bahay pwede ako makikain ng 1 buwan? Ganon? Ay, ang saya. Mayayaman ang tao ng Naga. Yes daw eh. October, first week, kaya na? O nagre-recover pa sa fiesta?
Fiesta pa. Ayan. October para safe. Wala nang excuse, hindi na fiesta. October 2nd week. Kasi pag November, mabagyo na naman kita. Oo. October na, 2nd week. Okay po. Ayan. Yay! Thank you! Hindi pa tayo tapos magko-closing remarks pa. Ayan, thank you so much, Engineer Leone Timbal, and to the NOAA team, and also to the barangay participants. Now we would like to proceed to distributing the certificates. We would like to give this certificates of appreciation to our speakers as our way of thanking them for sharing their time and expertise. May I read the citation? In grateful recognition of his invaluable expertise and insights shared during the presentation on Naga City's flood hazard exposure held on August 20 and 21, 2025 at the second floor Pagcor Balatas Event Center, Barangay Balatas, Naga City, Camarines Sur. We also give this certificate to Dr. Alfredo Mahar Francisco A. Lagbay, Executive Director of UP Resilience Institute and NOAA Center. We also give this certificate with the same citation to Mr. Jose Voltaire Custob Tupaz, co-founder of and executive director of FY Media. We also give this certificate with the same citation to Ms. Dina Faye H. Andal, Junior Managing Researcher of UP Resilience Institute and NOAA Center. We also give this certificate with the same citation to Ms. Jolly Joyce Solis Sulapas, Senior Science Researcher, Specialist in UP Resilience Institute and NOAA Center. We also give the certificate to Ms. Leonie Ann T. Timbal, Supervising Researcher of UP Resilience Institute and NOAA Center. We also give the certificate to Ms. Janice Carpo Aldea, Information Technology Officer 1, UP Resilience Institute and NOAA Center. We also give the certificate to Ms. Diane Charmaine B. Parcon, Senior ICT Associate of UP Resilience Institute of NOAA Center. We also give the certificate to Mr. Kenneth B. Liporada,
Senior ICT Assistant of UP Resilience Institute and NOAA Center. We also give this certificate to Mr. Fritz Dariel H. Andal, Senior ICT Assistant of UP Resilience Institute and NOAA Center. And now, before we officially end the program, may I call on Mr. Reynor Rodriguez for the closing remarks. Yung closing remarks ko po, una yung of course pasasalamat. Para yung mga facilitators natin, parang mga estudyante lang, ano po. Tapos nung nakita mo yung mga ginagampan ng tungkulin, at the same time kung paano po sila magsalita, meaning alam nila kung ano yung sinasabi nila, parang hindi na babagay dun sa mukha. Kasi parang mga interns lang. But to all our facilitators, maraming salamat po. I think kahit hindi po tayo magkaroon ng assessment kung may natutunan or hindi, without saying it, yung pagstay lang po ng ating mga barangay officials and yung enthusiasm na pinakita nila, nagsisignify po na without asking them, natuto po kami ng sobrang dami na pwede po naming magamit later on, especially with regards to yung purpose natin na mabawasan po yung epekto ng flooding sa Naga. Kasi nga yung flooding, hindi na po siya masosolve. That's the bad news. The good news is, tinuruan tayo kung paano ma-mitigate or mabawasan. Yun siguro yung unang lesson natin na kailangan nating tanggapin kung anong klaseng syudad tayo with regards to facing yung hazard ng flooding. So kahit anong gawin natin, unless na we stop development, hindi na tayo magpapagawa ng bahay, hindi na tayo magpapasemento ng daan, titigil natin ang pagpasok ng investors, siguro baka ma-retard natin yung epekto. But hindi pwedeng ganun. At hindi rin pwedeng development na lang, progress na lang without taking care of our of the nature. So magbabalance po tayo. Napakalaki ng magiging role nyo po. At alam nyo po yun, alam ko po na nape-pressure kayo. Every now and then, patawag from the City Hall, ang daming meetings, ang daming dapat gawin. Pero kami po, on behalf of Mayor Lenny, nagpapasalamat po kami sa inyo ngayon, especially 27 barangays na ngayon nagpapakita na nakikiisa, nagpapakita na yung willingness na mag-cooperate, na mag-partake sa anuman ng mga responsibility. Kasi definitely po hindi ito kaya ng gobyerno, ng City Government of Naga. And definitely po alam natin na kayo po ang mga frontliners. And with that, kami po nagpapasalamat sa inyo. Yung time na binigay nyo sa amin ngayon is just a small investment compared yung investment na ilalagay, ibibigay talaga ng gobyerno or ng local government, mga barangays, sa paggawa ng framework, paggawa ng plano, at pag-execute ng mga planong yon kapag na-encounter natin ang medyo hindi magandang pag-ulan ulit na magkukos ng pagbaha sa atin. Kanina habang nakikinig ako sa kanila, ang daming pumapasok sa isip ko na paano ba kaya in a little way maibsan talaga yung paano kami mas magiging prepared. Kasi imagine niyo po, nandito si PB sa Mabolo, imagine niyo kung may NOAA na tayo before the Christine, and ang sinasabi, lahat, ang buong Mabolo ay magkakaroon ng more than 5 feet na flooding. So ang tendencies natin, alisin natin ang buong Mabolo residence. Ang tanong is, saan natin siya ilalagay? Sa Liboton. Akala ko, ceasefire na, shots fired pa pala. But anyway, you see, yung enormosity po nung another Christine will be very great, mahirap. Ang kagandahan lang ngayon, hindi na tayo pwedeng magsabing, hindi pa kasi namin na-experience yun. So hopefully, kung dumating man yon and praying to God na hindi na,
Although, ang probability as ay hindi zero, meaning to say, may experience talaga natin yon in one way or another, 10 years from now, 20 years from now, 50 years from now, we don't know. Pero ang pinaka-importante po doon yung capacitation na nangyari sa atin and pag-change ng mindset po natin na when it comes to hazards, especially flooding, seryosohin po natin ito, mga kapwa Nagueño, kasi wala naman pong ibang unang tutulong sa atin kundi ang ating mga sarili. And ang City Government of Naga ay nakarely heavily po sa inyong 27 barangays. So kayo po ang aming sandalan kasi wala pong magmamarunong na LGU na kaya nila yon on their own. Definitely magiging successful po tayo na ma-mitigate, ma-minimize ang negative effect kung lahat po tayo nagtutulungan. So with this, thank you very much po. Hindi ko na po iisa-isahin yung in attendance para sa certificate. Ibibigay na lang po namin sa inyo para po medyo mas makatipid na tayo sa oras. And ingat po kayo sa pag-uwi and maraming salamat po ulit. And once again, thank you to everyone for your participation. We hope you have learned valuable insights and together we can build a more resilient and prepared Naga. This concludes our program. We wish you all a safe and meaningful day ahead. Thank you so much.